Hello, so today ay gagawa tayo ng cucumber salad. Pops and rainbows, everything that's wonderful is sure to come your way. So garlic. With your carrots. Careful, your fingers, be careful. Don't put your fingers here. Okay? You want to cut. So, habang nababad natin dun sa asin yung ating cucumber salad, gagawa muna tayo ng kanyang spicy sauce. So, meron tayong onion at saka garlic. Yan. So, lalagyan natin ng 1 tablespoon na lang muna ng sugar. Tsaka vinegar, pwedeng apple cider vinegar, pwede rin yung white vinegar. 2 tablespoon din ang gagamitin ko. And lagyan natin ng patis, fish sauce, 2 tablespoon din. Wait, careful Anay. At gagamitin natin yung Korean chili powder. Lagyan na natin ng 2 tablespoon ito. 1 and 2. There you go. And mix. Yes! Can I help you? Oh, hindi na nakakapita sa video. And mix. And mix. Si Alan. Alan, we're gonna mix it. Mix. So, i-mix natin ng mabuti yung ating sauce. Okay. At ngayon, ilalagay na natin ang ating carrots, pipino, at saka radish. Habang minimix ni Ellen,
Good job. Can I help you? Yes. Okay. So, let's mix lahat ng sauce. Para ano? You can do this. I-mix lang natin ng mabuti. Dahil nakukulangan ako sa tamis, dadagdagan ko ng 1 tablespoon ulit ng sugar. Tsaka i-mix lang ng mabuti. At okay na po yung ating pipino salad. So, let's transfer our salad sa bowl. Okay, good na. Slowly. There. Like this. There. So, andito na yung ating pipino salad. ng snack. Meron po tayong Pancit Canton, tsaka gumawa kami ng cucumber salad. Meron tayong tinapay at Coke. So, tara, kain tayo, kain. Coke X. Ako na din. Mobile ako. Ada pandesal. How about you, Al? Yeah. Gordenya, naman. Backhand naman. Jordan niya, wala kita da. Alin? Canton? Iko lang. It's for you.
Diba, Pancit Canton. Tignan natin yung cucumber salad natin, oh. Kakaiba pa naman natin. Pancit Canton Burger. Ano parang? Ah. Ang sarap i-partner nito sa mga noodles actually. Oh, marunong naman pala si Ellen eh. Yes, like that. Sakto na naday mo Canton eh. Goods na na. Cheers. Meron pa diyo? Ching. Like it. Maybe a little bit water. I want to be water. Got water? Last bite na rin. Hindi ba siya kumakulong brown? Simutin natin. Busog-busog ba? Good. Sarap. Ikaw naman ah. I-mix na lang doon sa kahang. Kasa na ko yan. So hello mga langga, welcome back po sa ating channel and alam ko po na medyo matagal tayo hindi nakapag-upload ng videos for almost 3 months, siguro mga 3 months kung man ulit naka-upload ng videos because parati tayong hindi maganda yung pakiramdam kasi so dito ko i-announce sa YouTube channel ko na lang kasi I am 16 weeks pregnant. Yes po, pregnant po kasi ako kaya for 3 months medyo mas selan yung pregnancy ko. Parati akong nahihilo, parati akong nasusuka, tsaka parang wala akong energy. Kaya siguro hindi rin ako nakapag-vlog, hindi rin ako nakapag-film ng mga cooking and recipe tutorial kasi wala talaga akong gana, besh. Alam niyo yun, yung hindi ko alam kung sino dito sa subscribers ko yung pregnant din, pero alam kong makaka-relate kayo doon kasi nga
hindi po madali minsan yung first trimester ng pagbubuntis. So, yun po yung nararamdaman ko sa ngayon. But hopefully, medyo okay na rin. Medyo okay na din yung pakiramdam ko, kaya nga nakapag-film ako ngayon kahit simple cooking lang, and kumain lang tayo ng Pancit Canton. Hindi ko alam kung may manunood nito, pero sorry talaga kasi medyo nahihirapan pa ako gumawa ng mga cooking or video na tutorial. Mag-comment kayo kung ano yung pwede nating i-upload na mga videos sa susunod na mga araw. Kasi minsan nawawala talaga yung mga ideas, nawawalan tayo ng mga ideas, especially pag pagod na pagod tayo. And eto nga, meron pa tayong dinadala sa sinapupunan, nawawala yung ideas and imagination and creativity para sa ating vlogs sa YouTube. Nasasayangan din ako na totally na mag-stop kasi andito na yun eh. Meron na tayong at least 6,000 going 7,000 subscribers. And helpful na rin yun kasi medyo na-monetize na rin tayo. Nagkumikita na rin ako sa YouTube ng konti. Pero diba, at least makakatulong yun sa pagbubuntis ko kasi yung sahod na makukuha natin, edi pwede nating pambili ng mga pagkain na kinikrave natin, o makaka-help yun sa labor ko in the future kasi medyo mahal ngayon sa hospital pag manganak ka, especially pag cesarean ka, na yun, medyo mahal yun. Sorry, medyo mahaba na yung kwentuhan natin. Pero if meron kayong gustong i-comment, please comment and suggest nyo rin po kung ano yung mga videos na pwede natin i-upload. If gusto nyo bang mag-share ako ng pregnancy journey ko, or mag-share na lang ako ng mga food cravings, ng mga pagkain na parati kong hinahanap at kinakain, pwede na rin siguro yun. Hopefully, hindi po kayo mawala sa channel natin. Hopefully, patuloy po kayo manunood kahit na hindi tayo makakapag-upload weekly or araw-araw. Pero titingnan ko yung weekly, kahit once a week makapag-upload ako ng videos para sa inyo, para sa mga nanonood pa rin po sa akin. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please do subscribe on my YouTube channel and please do watch my videos. Marami po kayong matututunan dong recipe at mga Korean recipe na gusto nyong matutunan na gawin or lutuin sa inyong mga tahanan. And thank you so much po. Please, pag-pray nyo po na magiging safe and healthy ang baby namin hanggang sa maipanganak namin ito. And actually, dito ko lang talaga in-announce sa YouTube channel kasi parang mas comfortable ako dito i-announce. Anyway, maraming salamat po sa panonood and see you on our next videos. Bye! God bless po sa ating lahat. Say bye na. Bye. Bye. Churayo. Bye. Bye.